So guys, meron tayong i-review ngayon. Tanan! So ito yung Mark Ryden Cross Bag. And isa-isayin natin yung detalye. Pero bago yun, syempre tatanong mo, bakit ba ako bibili nito? Marami namang katulad nito. Well, let me give you a backstory. Wow. So ako talaga kasi hindi ako mahilig bumili ng mga kung ano-anong gamit. I'll make sure na yung mga ginagamit kong gamit is magagamit ko madalas. And babagay sa lahat. Kumbaga para siyang universal. Wow. So for example, sabi ko, kung bibili ako ng bag na Nike or Adidas, hindi siya babagay kapag nagkaroon ako ng medyo casual, semi-formal na attire or basta mga ganun. Parang may pinipili lang silang mga styles kasi. So yung naisip ko kasing bilhin, kung lalabas man ako, like casual lang, makikipag-meet sa friends, sa family, date, yan. So kahit anong isuot ko, pwede. Hindi naman pwede lagi yung Nike, tapos iba pa yung kulay blue. And aside from there, nagdadala ko lagi ng mga bagay-bagay kapag umaalis. So sabi ko, anong klaseng bag ba yung bibilin ko? And hanggang nakita ko to. So kung makikita nyo, cross bag siya, pero iba, kakaibang design. Hindi yung mga katulad ng cross bag na, ewan ko lang, yung parang belt bag na nagpapataya sa loto. So kumbaga ito, pwede siya sa mga ano, mukhang magle-leather ka, ganyan. Pwede rin sa mga casual shirt, katulad nito. Yeah. Hindi siya basta-basta mababasa sa loob, na-try ko na siya. Ang maganda, marami siyang paglalagyan. So ito yung sa harap, usually mga barya. Sa panglagustuhan ko yung dalawa yung ano, yung zipper. Tapos maganda yung zipper, mukhang matibay. So kahit anong side ka, pwede. So yan yung loob niya. Yan. So spacious, meron dito yung pockets, meron dito yung pocket na zipper. At ito. Yan. Pero meron siyang bagong model, which is good din. Medyo mas mataas yung price. Tapos meron siyang hawakan dito kung napapagod mo yung balikat mo. Maganyan mo lang siya. Isa pang nagustuhan ko dito yung ito. Yung, di ba yung sa may adjasan. Meron ito para hindi nakalaylay. Kasi yung ibang bags, walang ganito eh. Nakalaylay. So, ito, side to side meron. Kumbaga marami siyang babagayan kasi una-una black. Tapos maganda yung design niya. Tapos ito lang yung label nyo, Mark Ryden. Hindi masyadong halata. Hindi katulad ng iba, super exposed, na pumapangit na. So ano masasabi ko sa product na ito? Nagyan natin lang naman. Ito yung mga lalagay natin. Yung wipes, yung wallet, yung lip balm, yung alcohol, oil film, coin purse, ano pa ba? Dala pa tayo. Tissue. Siyempre aayusin natin mga brag. Kumbaga may kalalagyan ka sa akin. So, ayan, kasyang-kasya. Dito yung susi kung sakali. So, kukunin ko pa eh, ang layo. Tapos, bibit-bitin mo na lang na ganito. Ayan. Ayan. Ganyan. Pwede sa likod. Pwedeng hawakan mo lang pag tinatamad ka. Yan, kaya nagustuhan ko siya. So, ang tanong, dapat mo bang bilhin to? The simple answer is, depende. Una, depende kung kailangan mo ba. Baka kasi meron ka ng mga bag. Hindi rin ako sang-ayon sa pag-iimbak kasi ng sobrang daming gamit. So, we love Mother Earth. Wow! Number two, syempre yung budget mo. Although affordable naman siya, hindi ko nasabi yung price. It's 600 plus. Depende kung sale siya or hindi. Meron yung bagong design, which is 1,000 plus. So, yun, depende sa budget mo. Or kung gusto mo magpalit ng bagong bag, just bibenta mo yung mga luma mo, papalitan mo. Good yun. Second question, sulit ba? Yes, sulit na sulit. Kasi ilang beses ko na nagamit. Bumibili kasi ako ng mga long-term na gamit. So, ayun. So, kung meron pa kayong mga questions at meron pa kayong gustong ipa-review, syempre, bilhin nyo tapos bigay nyo sa akin. Kasi syempre, i-review ko muna yung mga bagay na nabili ko or services na napuntahan ko. I hope to see you in my next videos. Salamat sa panonood. Bye-bye.